Hindi rin eh, parang may mali, hindi ko ma-explain. Hello mga best! Welcome back sa aking channel. It's me again, Kar. For today's video, magko-compare tayo ng isang local brand at ng isang international brand. At yan na nga, ang bagong-bagong air blender sponge ng All Covered by Anna Cay versus ang Miracle Complexion sponge ng Real Techniques. Actually, joke lang yung bagong-bago. Kasi no February pa siya na launch. At best, alam mo ba, within 13 minutes na sold out siya. Grabe. Anyway, so ayun, late na nga kasi ako nakabili. Tapos medyo marami na rin talaga ang nag-review ng sponge na to. Pero first time ko siya gagamitin, so why not, diba? Para sa mga best natin na hindi masyadong familiar sa makeup sponge, makeup tool siya na ginagamit para sa flawless blending ng ating foundation, BB cream, CC cream, cream blush, contour, at pati na rin ng concealer. Isa sa una lumabas na makeup sponge ay yung Beauty Blender. Sikat na sikat talaga siya, best. Pero di ko kay 990 pesos ang isa. Nabibili siya ngayon sa Watsons at saka sa Sephora Philippines. And then, lumabas na itong Miracle Complexion Sponge ng Real Techniques. Pareho silang international brand. Pero best, half the price siya. So, gumora-gora na si ate mo, girl. Bumili na agad ako. 460 pesos siya ngayon sa Watsons at meron din siya sa Sephora. More than a year na siya sa akin and so far so good naman. Ito na, lumabas na ang latest. Itong local brand na ito. Ito ang air blender sponge ng sikat na YouTuber na si Miss Anna Cay. May dalawang variant siya, isang teardrop pink at saka beveled black. 288 pesos lang siya, bes, at nabibili sa Shopee. Ang ayon sa mga bali-balita ay comparable daw siya sa Miracle Complexion Sponge at sa Beauty Blender. At kung truth yan, best, jackpot tayo kasi laki ng masisave natin. Simulan na natin siya. Ito na siya. Tada! Ayan. Yung packaging niya, nakalagay siya sa isang cardboard carton. Mas maganda siya kasi at least biodegradable, diba? Compared dun sa Real Techniques na nakalagay sa plastic siya. Ito yung sa Real Techniques kasi. Wala na kasi yung medyo matagal na siya sa akin, so wala na yung packaging niya. Ayan, tada! Black yung pinili ko. Kasi sabi dun sa description sa Shopee, this light and ultra fluffy makeup sponge features softness best for your daily makeup routine. Achieve that immaculate finish by using it damp. So, ayun. Nakuha niya ako sa light and fluffy. Kasi medyo compact kasi itong Real Techniques. Ito na siya. Medyo mataba lang siya compared dun sa Real Techniques. Ayan. Alam niyo, ayoko lang dito sa Real Techniques. Ayan, oh. Ang bilis niyang maukit. Lalo na pag habang hinuhugasan siya or nililinis. Ang dali niyang magkaroon ng nail marks. Nakikita niyo ba? Ayan. Anyway, okay pa naman yung performance niya. By the way, pwedeng gamitin ng makeup sponge ng dry or damp. Kung gusto niyo ng full coverage, pwede niyo siyang gamitin ng dry and then damp naman para sa sheer coverage. Ako, usually, ginagamit ko siya ng damp kasi gusto ko natural lang yung finish niya. So, ayan, basain na natin sila. Halos pareho lang sila ng size. Mukha lang mataba talaga itong air blender. Softness naman, mas malambot yung air blender sponge. Ang lambot. Tapos ito medyo compact. Yung mararamdaman mo sa gitna na parang siksik siya. Ayan. Ang gagawin natin, i-compare natin siya side by side. Dito sa kabila, sa left side, ang gagamitin natin ay itong Real Techniques and then sa right side naman, itong Air Blender. Ang gagamitin kong foundation ay itong Dream Colors Velvet Matte Hydrating Foundation from Maybelline. Ayan. Ang main na ipagko-compare natin sa kanila ay first, yung dali ng paggamit sa kanya. Second, kung kamusta naman yung lapat ng foundation sa skin. And then third, yung kung gaano karaming foundation ang magagamit niya. Kung malakas ba siya mag-absorb o hindi. Dito muna tayo sa Miracle Complexion Sponge.
Nakikita nyo, parang hindi pa siya masyadong covered kasi parang may redness pa ako dito. Tsaka parang yung ilong, ayan, or ma-red pa. Medyo ayoko lang dito kasi mahirap dun sa may parting ilong. Kasi, ayan, pag ganyan mo siya gagawin. Wait, magdagdag pa tayo ng isang pampa ng foundation. Foundation. Ayan. Konti lang ulit. Then, spread ko. Ayoko lang din talaga dito. Minsan nawiwirdohan ako sa kanya kasi parang naririnig niyo ba? May parang nagsastamp siya sa mukha ko. Ganyan. Ganyan yung pakiramdam niya. Malambot naman siya pero may naririnig niyo ba? Ayan. May weird siyang sound. Ayan. Mukhang na-covered naman yan, ah. Gumamit tayo ng concealer. So, ang gagamitin kong concealer ay itong Maybelline Fit Me. Mukhang covered naman na. So, okay naman talaga yung finish niya. So, good job talaga to. And then, on the other side, testingin naman natin itong air blender. Ito na siya. Same amount lang muna. 1 pump. Tara. Ang lambot niya sa mukha. Ang sarap. Ang sarap niyang ipang blend. Ang lambot-lambot niya. Saka hindi mo maririnig yung pag-stamp niya sa mukha. Ang ganda nitong malaki yung flat surface niya kasi ang bilis niyang maka-blend. Redness pa rin. Hindi pa siya fully covered. Ayan. So, magdagdag pa ulit tayo ng isa. Parang mas mabilis siyang ipang-blend compared dun sa kabila. Tapos gamitan na rin natin siya ng concealer para pantay sila. Ayan, di ba? In fairness naman talaga. Ayan. Anyway, tapusin ko lang yung makeup ko and then balikan ko kayo. Tinapos ko lang yung aking makeup. I-assess na natin sila. First, physical lang muna. Palagay ko mas malaki lang ng konti or dahil iba yung shape niya. Egg na egg yung shape niya eh. Mataba. Compared dito sa Real Techniques. Pero wala naman masyadong difference kasi sa laki halos magkasing laki lang din naman. Anyway, sa part na yan, tayo sila kasi wala naman masyadong difference sa size. Next one is sa softness naman. Definitely, mas malambot ito. Ang lambot. Ang ganda nito. Super lambot niya compared dito sa Miracle Complexion Sponge. Malambot din naman siya pero may mararamdaman ka na medyo compact yung loob niya compared dito sa isa. Ayan, dun sa main comparison naman na binanggit natin kanina.
First, dun sa dali ng paggamit, pareho naman silang madaling gamitin. Although dito, mas malaki yung flat surface niya. So, malaki yung nasasakop niya at mabilis siyang makablend compared dito sa kabila. At saka yung itong part na to, swak siya pag ipang blend mo sa edge ng ilong kasi medyo struggle dun sa edge ng ilong eh. Kasi dito sa kabila, it's either yung pointy part yung gagamitin mo pa ganyan. Parang ang pangit kasi ewan ko ba, hindi ako comfortable sa kanya. Tapos, o kaya naman ito, hindi rin eh, parang may mali, hindi ko ma-explain. So dito ako sa air blender. Next one ay dun sa lapat niya sa skin. Actually, pareho sila, 'di ba? Flawless yung finish nila, both sides. And wala naman din akong masabi. Maganda sila pareho. So, tie sila. And then, on the last one naman, sa dami ng foundation na nagamit, same lang din sila. So, ayan, nakadalawang refill tayo ng foundation. At para sa overall naman, ang final verdict natin, winner itong si Air Blender. Kasi mura siya, okay din naman yung quality. So far naman, wala pa naman siyang nail marks. And pangatlo, comparable yung performance niya dito kay Real Techniques. So, winner mga best, 'di ba? Ang mura pa niya talaga, 288. Although yung unbranded, mura din naman, pero hindi ko pa kasi sila na-try yung quality. Pero kung gusto niyo mag-try first time, okay na rin to, 288. Tas local brand, go best. Push mo na yan. Good luck kasi lagi silang sold out. Lagay ko sa description box kung saan niyo siya pwede mabili. And yes, that's it for this video. Please like this video and subscribe to my channel. See you on my next video. Bye! Mas malaki lang talaga yung flat area nitong sa Una, sa dali ng paggamit. Ayun.